Anong ibig mong sabihin, Jacob? Nahuhulog na rin ang loob ko sa'yo, Migs. Pakiramdam ko, mahal na rin kita. Ay, ito na naman. Sinasamantala na naman nilang kabaitan ni Migs. Tapos, bandang huli, lolokohin lang siya. Ray, nauuhaw na kami. Libre mo naman kami. Sige, tara. Sige, lilibre ko kayo ng maiinom. Uy, Migs, ano nangyari sa'yo? Para ka nakakita ng multo. Uy, mga mare. Ang gwapo niya. Ayan ka na naman ha, Migs. Nakalimutan mo na naman yung ginawa ng ex mo. Oo nga. Hindi ka pa ba nadala dun? Mga mare, hayaan nyo na lang ako. Feeling ko, siya na. Feeling ko, mabait siya at hindi niya ako lolokohin. Hi, Hello? Pogi. Ako nga pala si Migs. And you are... Ako nga pala si Jacob. Sino yung mga kasama mo? Ah, sila? Mga mare. Mga mare, si Jacob nga pala. Jacob, sila nga pala yung kasama ko sa trabaho. Si Jen, si Marga. Kumusta kayo? Okay naman kami. Sige, mauna na ako sa inyo. Uuwi ka na? Tagasan ka pala dito sa atin? Tito ko nga pala si JR. Doon ako nakatira sa kanila. Talaga? Eh, malapit lang dun yung boarding house namin. Di ba mga mare? Ganun ba? Sige, mauna na ako sa inyo. Hoy, Miguelita, umuwi na nga tayo. Gusto na namin magpahinga ni Marga. Kaya nga, Migs, tara na. Tara na nga! Jacob, hindi ko alam kung bakit hindi ko mapigilan magpamahal sa'yo. Kahit sino naman, Migs. Sa bait mong yan, sino ba naman ang hindi mapapamahal sa'yo? Anong ibig mong sabihin, Jacob? Nahuhulog na rin ang loob ko sa'yo, Migs. Pakiramdam ko, mahal na rin kita. Ay, ito na naman. Sinasamantala na naman nilang kabaitan ni Migs. Tapos, bandang huli, lolokohin lang siya. Talaga, Jacob? Salamat, ha? Kaso, baka... Oh, bakit malungkot ka? May magagalit ba? Sa akin wala. Dahil iniwan na ako ng girlfriend ko. Sumama sa iba. Ah, yun naman pala eh. Anong inaalala mo dyan? Ikaw ang inaalala ko. Sigurado, ibang iniisip ng mga kaibigan mo. Hay nako, wag mo na silang intindihin. Normal lang yan sa una na hindi tayo tanggap. Pero pasasaan ba? Masasanay din sila. Mahal, ito na yung bag mo. Susunduin na lang kita mamayang hapon. Sige, salamat. Ay naku, pinairal na naman niya yung pagkapusong babae niya. Pustahan tayo, lulukuhin lang siya niyan. Mahal, sige na. Mauna na ako. Good morning! Naku, may lovebirds ata tayo dito ngayon ah. Good morning po, ma'am. Hinatid ko lang po si Migs. Paalis na rin po ako. Sige. Ingat ka, mahal, ha? Ang sweet naman ng kaibigan mo, Migs. Ma'am, boyfriend ko na po siya. Oh girls, magtrabaho na tayo. Sige po, ma'am.
Migs, di mo ba nahalata na piniperahan ka lang ng boyfriend mo? Oo nga, hindi ka na nadala sa ex mo. Sa itsura ng boyfriend mo, imposibleng walang babae yun. Hindi naman lahat ng lalaki manloloko. Niloloko rin naman kami ng mga katulad yung babae. Ilang linggo nang dito matawag si babe ko ah. Matawagan nga. Hello? Sino to? Hello? Sino ka? Patawag mo yung cellphone ng girlfriend ko. Anong pinagsasabi mong girlfriend mo? Girlfriend ko siya at nagsasama na kami. Pag nagmahal na palang isang lalaking katulad ni Migs, masama na palang tingin at iniisip nila. Mga mare, malang iniisip nyo kay Jacob. Hindi siya katulad ng ex ko na pera lang ang habol. Hay naku, Migs. Pasensya ka na kung puro kami hadlang sa pagmamahalan nyo. Natatakot lang kasi kami na maulit yung ginawa sa'yo ng ex mo. Oo nga. Tapos, iiyak-iyak ka na naman. Di ka na naman papasok hanggang di ka nakaka-move on. Girls, tama naman lahat ng sinabi nyo kay Migs. Pero wag nyo namang lahatin lahat ng lalaki. Di ba nga sa ibang bansa, meron ng same-sex marriage? Dito sa atin, kahit wala pa, hindi ibig sabihin nun na hindi na pwedeng magmahalan ang parehong lalaki. Hindi ba pwedeng maging masaya na lang kayo sa akin, mga mare? Huwag naman sanang pagmamahal na puno ng hadlang ang iparamdam nyo sa akin. Parang kapatid na rin kasi yung turing ko sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Mahal ko si Migs. Hindi ko lolokohin ng kaibigan nyo. Alam ko rin kasi kung gaano kasakit ang maloko. Alam kong pakiramdam ng ganon. Huwag tayong manghusga agad ng ibang tao. At huwag din nating ihalin tulad ang nakaraan sa ngayon. Pasensya na kayo, Jacob. Concern lang naman ako sa kaibigan ko. Pasensya na, Migs. Sa'yo din, Jacob. Bilang kaibigan, ayaw lang namin maranasan niya ulit yung dati. Matagal bago siya makamove on. Bumalik nga yung dating sigla niya simula nung makilala ka niya. Kaya sana, alagaan mo siya. Pangako sa inyong lahat, magiging responsable akong partner sa kaibigan ninyo. Maraming salamat sa iyo, mahal.